Musta mga kay Lucano, bago ko simulan itong panibagong putahe na gagawin ko ngayong araw mag-subscribe muna sa channel ko yung mga hindi pa na kapag-subscribe sa mga napadaan dyan na napanood ang video ko. Mag-subscribe lang po tapos click nyo lang yung notification bell. Okay mga kay Lucano, ang bagong putahe natin ngayon ay adobong paa ng manok na with matching ng tidbits. Ito yung tidbits. Okay, mga kay Lucano, meron tayong ditong nalinisan na paa ng manok. Paa ng manok, siyempre natanggal na yung kuko tapos yung balat para malinis. Tapos, paa ng manok, meron tayong ditong asukal. 1 tablespoon na asukal at oyster sauce. Tapos, toyo, soy sauce, toyo, paminta, magic sarap, at yung tatlong pangunahing sangkap na luya, bawang, saka sibuyas. At siyempre, yung tidbits. Ito natin ay yung adobong paa ng manok, matching tidbits, magic sarap. Okay mga kay Lucano, ito yung unang step ng pag-adobo ng paa ng manok na matching ng tidbits. Yan, pakuluan mo muna yung paa ng manok. 5 to 7 minutes na pakuluan yung paa ng manok. 5 minutes later. Okay mga kay Lucano, ito na siya. Yun, kumukulo na. Kaya natin pinakuluan yan kasi para matanggal itong mga ito niya. Yung, di ba pag nagluto ka ng paa ng manok, pag na siya, lumamig na siya, parang nagbabahay-bahay na yung sabaw niya, di ba? Ito, pag naano na siya, matatanggal na. Ito, matanggal na yung niya, kaya natin pinakuluan. Yan. Okay, mga kay Lucano, tapos na nating pakuluan yung paa ng manok. Ngayon, start na natin siyang lutuin. At ang una dyan, siyempre itong mahiwagang palayok ko. Mahiwagang palayok. Yan na mantika. Kunti lang. Ayan. Tapos, ilagay ang sumunod ay ilagay na tong pinakuluan ko kanina ang paa ng manok. Yan. Lagyan ng paminta. Magic sarap. Lagyan ng oyster sauce. Yan mga kay Lucano. Yung mga dyan, babae dyan na naghahanap ng ng napapangasawa, hanapin nyo yung marunong magluto, hindi yung marunong kumain lang, tapos yung puro pagwapo lang ang alam. Yan. Tapos lagyan ng toyo. Yung iba kasi nilalagyan nila ng ng suka. Pero itong sa akin, hindi ko lalagyan ng suka. Lagay ko na rin ng 1 tablespoon na sukal. Tapos lagay ko na rin yung tidbits. Yan.
tayin na lang natin at pwede na mamaya i-serve. Tataka siguro kayo ba't ang bilis no? Napakuluan ko na kasi yan. A few minutes later. Okay mga ka-Ilocano, ito na siya. Yung ano natin kanina, yung luto na siya. Luto na siya. Oh my God! Pwede na siyang i-serve. Yan ang delicious na paa. Pwede na ulam ngayong tanghali. Pwede rin pulutan. Kung may pupuntang mga kaibigan mo, di sakto, pulutan, ulam. Pero mas unahin yung ulam. Kasi para sa pamilya to, hindi para sa barkadang martet. What? Yan. Wow naman! Wow! Wow! Ito na mga ka-Ilocano yung dishes natin ngayon na naluto na. Yung putahing adobong paa ng manok na may tidbits. Ayan. Okay mga ka-Ilocano, maraming salamat sa panunod sa mga video ko na ginawa ko ngayong araw. Yung mga napadaan dyan, mag-subscribe na rin and follow na rin ako sa Facebook. Si Danny Boy Ilocano. Maraming salamat at sa ulitin.